si Aba. Okay, alibot. All right. Alibot ken kape. Adda alibot ni tatang ko. 12 pulgada, dakkel di helmet na. Abalbalayin na, numalagib na. Ang tilat-tilat, at katay na daduma. At da, kapininarang ko. Nangisin, adamay sa ampas na. Numabisin, aglabot ang iwat na. Ang tilat-tilat, ang mga makita na. Ay na minsan, nagsarak na adwa. Alibot, kay ka pinagbubalda. Jay ulo, jay alibot ang nanana. Jay ngiwat, jay ka pinagdardara. Apay-apay, bakit ko nalitatangkuitan ka kaasiday? To'y alibot ko, anyan nga ulpit mong apay intulok mo. Agraman jay ulo, isot pinaipit mo. Basol mo o lakay ko naninanang ko apay pinalusot tamday tataraken mo. Na day to'y naikapik mabisin unay pinaaside. Alibot at taraken mo. Ato yan. Namin siyang nagado nagsarak da adwa. Alibot kay ka pinagbubalda. Jay ulo, jay alibot ang nanana. Jay ngiwat, jay ka pinagdardara. Apay-apay, bakit ko nanitatangkuitan ka kaasiday? To'y alibot ko, anyan nga ulpit mo apay intulok mo. Agraman jay ulo, isut pinaipit mo. Basol mo o lakay ko naninanang ko apay pinalusot tamday tataraken mo. Na day to'y naikapik mabisin unay pinaaside. Alibot at taraken mo. Apay-apay, bakit ko nanitatangkuitan ka kaasiday? To'y alibot ko, anyan nga ulpit mo apay intulok mo. Agraman jay ulo. Nagado nga ulo day. Manong nga ulo ajay eh. Masajay nga ulo. Isot pinaipit mo. Basol mo ula kay kunani nanang kung apay pinalusutam na tataraken mo. Na dayto'y naikapit mabisin unay pinaaside. Alibot at taraken mo. Apay, bakit kunani tatangkuitan ka kaaside? Ito'y alibot ko, anyan nga ulpit mo apay intulok mo. Agraman niya ulo. Banukak niya ulo. Isot pinaipit mo. Basol mo ula kay kunani nanang kung apay pinalustam na tataraken mo. Na dayto'y naikapit mabisin unay pinaaside. Naman nugak. Nagregat ko talaga. Stun Apay-apay, bakit ko nanitatangkuitan ka kaasiday? To'y alibot ko, anyan nga ulpit mo apay intulok mo. Agraman jay ulo. Naman jay ulo mo. Ayan na. Isut pinaipit mo. Basol mo o lakay ko naninanang kung apay pinalustam na nataraken mo. Na dayto'y naikapit mabisin unay pinaasin na. Alibot at taraken mo. Ni auntie ajay ada makikitak maalibot jay katawa nga katawa jay alibot jay ni. Ala, tsaka ni ay ni kapigaya ba jay ni katawa. Ay, dapat istorya. Was pa. At dapat ikwento ni Kwan, ni Ber na apo, bari-bari apo, yung matamaan po sa pool.
Ayan, ito pong istorya ni Berna. Ay, ano? Malpasatoy nga, kuwakan tami nga lakay akalbo. Ay, nagkatawa. Ulitik man, lakay akalbo. Ay, bari-bari apo. Timas, ana? Tamaan. Sa pool. Awang bibiyang mita, kanta lang da ito. Well, apo, kanta lang atoy. Madida kami Well. personal yun. At kanta kami ng apo. Well, here we go. Then sa makikita ka, Ulitik man ulit. Lakay akalbo. Kumaway na siya. ay, lakay nga kalbaw. Ato yun. Lakay, di kayat ko. Lakay, itibiyag ko. Lakay, hiragsak ko. Isu, di ka balay ko. Bayagra, apang babiksan masan. Isu, kalasag na. Nuag tumar, anayan na tipler na. Agpatiwer-wer, nutumirada. Napiksamit bay, alumaino. Napiksamit bay, nga at kilaw iti presko. No bumisungag sanap sa pagpanirper na sumibam. Urayla na aga ng sam. Aglalakay, kunan tatay ken nanay. Aglalakay kunado pay, karuba man nakibiyang. Awan di bibiyang yo, padasan yo met, tilakay akalbo. Ay, bari-bari apo ha? Lakay, di kayat ko. Lakay, itibiyag ko. Lakay, hiragsak ko. Isu, di ka balay ko. Robos, apang babik sa gimasen. Isu, kalasag na. Nuag tumar, aniyan at tipir na. Agpatiwer-wer, nutumirada. Napigsamit pa'y alumaino. Napigsamit pa'y nga ang kilaw iti presko. No bumisungag sa napsang pagpanirper na sumibam. Urayla na aga ng sam. Aglalakay, kunan tatay ken nanay. Aglalakay
Alakay ko nadapay Karuba manakibiyang Awan di bibiyang yo Padasin yo met Tila kaya kalbo Awan di bibiyang yo Sumapul kay met Tila kaya kalbo Alright. Ayan. Yan po yung kwento ng alibot Ken Kalbo.